Kuy, so welcome sa ating vlog para sa araw na to. So for this vlog, gagawa kami ng okoy from sa kalabasa na kinuha namin sa taniman nila Ate Isel. Ayun, nag-walkout si Ate Isel, oh, yun, oh. Okay, so syempre kasama sa vlog. Ayan, mag-prepare si Rose Ann. Say hi, Rose Ann. Okay, so ito na yung aming kalabasa. Pakita mga Rose Ann. Tanan! Ayan, so gagawin namin yung okoy. Ayan, si Rosa na magagayak. Ayan, so yung kalabasa na yun mga kuys, galing ito sa taniman ng kalabasa natin sa bukid, kinuha namin kanina. Hindi na lang namin na-videohan kasi sila Ate sila nag-harvest. Ayan. So ayun na nga mga kuys, so nabiyak na, so ang ganda ng ating kalabasa. So ang ingredient natin sa ating okoy, syempre kalabasa lang. Tapos may nahuli si Ninong Buddy na maliliit na hipon, yan, sarap yan. Tapos harina doon mamaya. Lahat mo na, Rosa. Ganyan may kalabasa? Oo. Ganda. Ay, madilim. Say hi, Exile. Hi do, Excel. Hi, hello po. Swimming na tayo, Exile. Nagsiswimming ba sila? Oo, ayun, no. Si Maxine. Andun na, nagsiswimming. Pinayagan mo na ba? Hi, Exile. Hello. Hi. So, ito na nga. Inaayos na ni Rose Ann kanyang mahiwagang okoy. Specialty ni Rose Ann. Okay. May host din doon. Ayun, oh. Gusto nila yan, eh. Sasama ko sa vlog niya. Spaghetti ba sila? Oo, ah. Upo ka kasi. Kasi tinitiis mo. Kaya maganda angle mo dyan, Rose Ann. Ayan. Kunyari hindi ko alam nag-video sa akin. Kakulit ng mga Bex kagabi. Uy, naiinom ba sila? Oo. Niloloko pa nila ako. Red Horse daw. Yung ganito-ganito. Totoo. Gin. Gin tsaka grapes. Grapes. Tapos ako may nahalo pa nila. May Yakult pa. Sige sila nagtae. Sabi ko, magtatae lang kayo kung anong ginagawa. Sila dito sa inyo niya? Ando sila sa boarding unit. Bongga. Tapos kumain sila doon. Hindi ka pa kasali sa Batang from the Exile, eh. Tatawagan ko saglit. Wala sa kanto? Baka nasa, ay, umuwi na pala sa kanina. Nakapag-chat, ibig sabihin nasa kanya yung cellphone. May lasa yung ano. Hipon. Kaya hindi ba makakatusok sa lalamunan kapag sinama dyan? Hindi. Dalang lalaki. May naalas mo yung ulo. Hindi ka pwede na itong. Ayan, isang swimming pool dyan. Naliligo si taas. Naliligo naman si tatay. Doon ka na lang maligo, Exile, sa malaking swimming pool. Halika na, bilis. Makatikim kayo ng hipon. Gusto mo?
Yun, yung malaki. Ito oh, nakakaano to pag sinama. Okay mga kuy, so ito na yung ingredient ng ating okoy. Ayan, meron tayong kalabasa. Siyempre, dito yung ating hipong maliliit. Ayan, may itlog. Ayan. Tapos yung harina, nasan yung harina natin, Roseanne? Gawin, lalagyan ng harina. Haluin. Asa yung magic? Itlog. Lagay mo saan sa plastic? Mga pampalasa ito. Sasabihin mo naman daw kung ano ah. Ito pala. Ito ang ganito. Paminta. Paminta, nakakabahin. Asin. Sabi ng pabo. Siyempre, hipon. Mamaya. Mahirap ang haluin yan. Lamasin mo muna tapos. Matutusok kamay. Kahirap natin mag-vlog anak. Ayan, lagyan natin yung hipon. Para masarap. For minutes daw. Hindi na makabusog pa rin. Ito matatapos na. Ayan, pwede na pong iluto. Tapos na. Tcharam! Ayan po ang ating cook. Magpiprito na po tayo. Ito si Kenji. Kenpachi. Kenji, mahal. Ano ba? Babying prawn beef.
Mahal. Kailangan po mainit po ang mantika. Nakikita ba? Hindi mo nakikita. Mapula na po ang gasol namin. Patagal po. Pa, hindi mantika. Matagal pong painitin ng mantika. At yung gasol nanganganib na. May edit pa naman na to. Ayun po. Ayan po. Piniprito na po ang okoy. Ayan. Tayo ng ating okoy. So ito na yung finished product na niluto ni Rosan at ni Pali Junior. Ayan, sasama si Mama. Hindi ako tama kayo. Ayan. So I hope guys na-enjoy nyo yung aming vlog para sa araw na to. So maraming salamat. Again, this is Kuy Sod na nagsasabing maikli lang ang buhay. Enjoy natin yan. Bye-bye! Kainan na!